Okay guys, finally, swimming time na tayo. So ngayon, nandito tayo sa may Rochelle's Private Resort. Dito yan sa may Cabalantian, Bacolor, Pampanga. So, i-tour natin yung mga audience natin para naman magkaroon sila ng idea kung saan sila pwedeng pumunta this summer. So, G? Let's go guys, pasok tayo. At ayun nga, pagpasok natin dito sa may gate, nandito na agad yung parking area nila kung saan kayang makapag-accommodate ng hanggang tatlong sasakyan. So, ito siya. So, safe sila guys kasi yung mga ibang resort, wala silang parking na sa labas. So, yung mga sasakyan nyo guys, safe sila dito. So, tara. Ito pala siya. Wow! Ang ganda niya, wow. Ang laki nung... Oo. Ayan guys, so area na to, pagpasok niyo mismo sa resort, sa left side guys, ito na yung mismong pool nila. So, ayan. So, merong parang big pool. Oo. Tapos may... Mga kiddie pool. So, itong big, na malaking pool nila is hanggang 5 feet siya. Tapos, yung mga kiddie pool is 2 feet. Ang laki, no? Parang kasing usually, yung mga private resort na napupuntahan ko, maliliit lang yung mga pool. Oo. Diba parang halos ito lang siya. Pero ito, ang ganda nito kasi ang laki niya. Oo. So, ayun nga Ate Cara. Guys, kasi sobrang laki ng mismong resort na to. So, pwedeng accommodate. Pag day tour is 50 to 60 packs. Ayan. And then, sa mga overnight naman, 20 to 25 packs. So, mamaya guys, pagkita natin yung mga rooms nila. Kung gaano kalaki yung mga rooms at kung ilan nga ba yung rooms dito na pwedeng i-accommodate nga yung sinasabi natin na 20 to 30 packs. So, ayun. Pasok tayo. Ito siya. Wow. Ito yung pinaka-first floor nila, guys. Yan. Merong television, syempre, habang nagkukwentuhan and gusto mo na mag-chill bago mag-swimming. Iba yung concept ng mismong resort nila, guys. Ayan, kung nakikita nyo. Very aesthetic. Oo. Nung very Instagrammable. Yes. Tapos, sa kabilang area naman is the dining room. Ayan Ito, siya. merong mahabang table dito. Oo. For bigger groups, guys. Like family, friends, and all. Ayan sila. And dito naman sa may tabi ng dining room, syempre yung kanilang kitchen. So, meron silang free use of rice cooker, electric kettle, and meron ding mga plates, mugs, na pwede rin nilang gamitin And sa of pagpunta nila course, dito. the, And refrigerator. Feel free to use, guys. And after nun, yung kanilang powder room. Ayan. Nasa first floor siya, guys. Dito, itong CR na to, dahil nga kasi powder room lang siya, wala siyang shower. As in, for ano lang, number 1. Number 1 and number 2. Okay, guys. Punta naman tayo sa may second floor nila. Ayan. So, kahit itong mismong stairs nila, Ate Cara, iba yung material na ginamit. Kasi parang yung concept nung pinaka-resort is para siyang industrial. Yun yung color din mismo ng wall, gray, diba? Mga parang ganito yun sila. yung mga mukha lang siya semento pero sobrang aesthetic niya. And then, ito, nasa second floor na tayo. Kapunta natin, ito yung first room natin, guys. Ayun. Ito, Ate Cara, yung first room nila. So, guys, ito yung first room nila. Ayan. Parang dito kasya, kasi may mga extra bed sila, guys. May available na mga extra. Aside sa mga queen size bed nila, may mga extra silang mga... Dalawa pa na... Dito sa room na to, ha? Sa room na to, guys. So, I think 4, 6, 8. Yes, 8 packs ang kasya dito sa first room. Kasi may mga extra mattress sila. Ayan.
Tapos, dito din sa room na to, Oo meron nga. din siyang terrace. Ayan. Ayan guys, paglabas nyo sa terrace, makikita nyo na punong-puno ng puno, na green. Oo. Merong mirror dito. Tapos Oo. parang pwede mong buksan lang yung curtain. Tapos may kita mo. Parang sobrang... Ang kalmado. Mm. Ang bubungad sa'yo, itong nature na to. So, nakaka-relax talaga siya. Okay guys, sa first bedroom natin, may sarili siyang CR. Ayan, ito siya. Di mo mapapansin Oo, eh. iba din yung door niya kasi guys. Iba yung concept niya. So, hindi siya parang CR. So guys, ito yung pinaka-hallway ng ating second floor. Ayan. Makikita nyo, may overlooking dun sa may Pool left side, area pool. natin. Oo. So, dito. Meron nga pala dito yung billiards and table tennis. So mamaya, Tignan pupunta natin, natin guys. yun. Pero, balik tayo dito sa ating second room. Yan. Oh, lagi niya. Ang cute. Ang cute ng... Alam mo yun, napansin ko sa mga bedrooms nila. Minimalist sila. So, parang yun na siya. Hindi siya Ganda ng masakit wall sa mata. talaga, no? So, guys, ito ang ating second bedroom. So, ang kasya dito is 2 packs, guys. Ayan. So, itong bedroom na to, guys, wala siyang CR. Pero, Meron siyang common bathroom dun sa ating third room. So, Yung second and third room, May common meron silang CR sila. CR. Okay. Yes. So, proceed. tayo sa susunod. So, ito naman, Ate Cars, ang ating... Ay, ang laki niya, Ay, ang ate. laki. Oh. So, guys, ito na ang ating third room. Ayan. So, similar dun sa una natin, guys. Malaki din siya. And then, also, may mga extra mattress din siya. So, kasya din dito, Ate Cara. I think 8. Oh. Pero actually, itong mga mattress ito ay malalaki. Parang hindi lang siya pang dalawa eh. Oo. So, kasya dito, guys, 8 to 10 packs sa room na ito. Ayan. Tapos, sa mga room nila, laging may view from the outside. So, ayan, tingnan natin. So, ito, guys, may view siya. Ayan, green. Ang kalmado, no? Parang paggising mo. Alam mo, mga mangga. Ay, hindi naman green. So, ito yung sinasabi namin kanina na common CR ng second and third room. So, tingnan natin. So guys, ito namang area na to ang kanilang karaoke. So, Para at hindi siya yung usual na karaoke na yung merong machine. oo, yung karaoke something, videoke. Ito para kang nag-ano para kang yung open mic session, ganito siya guys. Tapos syempre hindi naman kompleto ang ating bakasyon kung wala tayong kantahan. So perfect na perfect ang resort na to guys kasi complete siya. So yung mga hindi mahilig mag-swimming guys, kasi may mga barkada or friends tayo na medyo ayaw sa swimming. Pwede Oo. sila dito guys mag-stay, mag-banding and all. Cheers! Wow! Ganun pala. Dito sa palas. Uy! Angas! Tumalon din. Pagdating pa lang natin, makita natin na sobrang laki nung pool. Oo, tapos sobrang, parang sobrang laki niya. Pwede siyang mag-accommodate ng bigger groups. And ayan, nakita nga natin ngayon sa aming harapan ng napakadaming food na tinake out namin kanina. So, just go! Ayan. So, sa side ko, guys, we have the Angeles Fried Chicken, Mother's Cake House, and of course, the Dandas Pizza. Ayan. Sa mga gusto palang mag-franchise, guys, ng Dandas Pizza, open sila. PM nyo lang sila sa kanilang Facebook account and
contact number. So ikaw, Ate Cara? Ayun, syempre hindi mawawala yung coffee natin from Kape Balen and of course, yung mga barbecue natin from Body Barbecue. So nasabi nga natin kanina, yung Body Barbecue parang usually mga take-out sila eh. Pero, don't worry dun sa mga hindi makakapunta mismo sa store nila dahil available din sila for delivery. Alam ko, open sila for delivery around Angeles, San Fernando, and Mabalacat. Ate Cara, huwag na natin patagalin. Alam ko guys, yung mga kasama namin sa likod ng camera ay gutom na. So, okay? G ka pa ba? G! Kain na guys! So ayun, nakita na natin yung kabuuan ng Rochelle's Private Resort. And kung interesado rin kayo at nabighani kayo sa ganda nito pinakita namin sa inyo, pwede nyong i-visit or bisitahin yung kanilang official Facebook account which is Rochelle's Private Resort. So ayun guys, alam naman natin Ate Cara na this summer guys, maraming naghahanap ng bakasyon, siyempre, yung mga swimming pool. So, huwag niyo kalimutan ilagay sa bucket list niyo ang Rochelle's Private Resort. So, ayun. So, Ate Cara, saan tayo sa next? Basta, see you at our next destination! So, G? G! Let's go!